kausan na may pagkalipay. Asya man nga di nga duloy kita, ang kalisi atong ipakita. Kung pangalit man ikaw may problema, kang tilaanan, bisan madalian, mamandang hilinga sa raya, mawawala ang imong kauplan. Alam sige nga pakilan, sandang natin saya, kung magkakalog niya, kay padayon man ang abatong gamit, inkunika, ipanahin mamadap. Ang makiritaan, manaling pangangpang, kung may singgit. Asya nakikita, nakikita yan, Maria si Don Ira, Ira Style. Kabataan, bangiligig at tudod si Mindo. Kabami kamuloksoan, ikamot tamaan. Anator ambulance, si Hato Panatrabe. Kasing-kasing problema ang buhay. Masugat nga ang tugan kung malipay ako, maingat at manig na ata. Kung panangit naman ikaw pinduhin, di ako talikdan ng dayong bayaan. Ang ako lang yung naunta, palagdong dis na lang, masayaw ikaw ikaw. Ito ang kombinasyon ng modern ang koratsa. Ayaw anay pag inapunan, kay ang tukar nagpapatayo. Pagkakamang hinananalaw, talawan na ang napalabiw. Isang paman ang mananggit, kapag imong tinapauwi. Itong tupa, iyan na pirlit, ang sayaw na lang sa labi. Basti lang lang, tiday na apon, pamati sa tuntun, tura apon. Ang iyong istorya ayaw ko, tura na ako, maino, walay pang higumain. Kapag kaya na, ako na siya ang sagot ng karumahan.
Labi pa. Okay, thank you so much.